Kapatid lang ako. Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, welcome back to the program Top Secrets. Kapiling pa rin natin ang ating top secret caller na si JC from Tondo. JC! Sana Hello hindi ka nakatulog ha. Hindi po. Medyo mahaba na talaga commercial natin pero gayon pa man at least pwede ka na ulit magtuloy ng iyong kwento. O go. Asa na po ba? Nandiyan ka Ayun pa rin po, sa bahay. Piniam po ako nung babae na sinasabi niya na ako yung girlfriend. Parang ganun. Ang alam niya is ex ako. Yun nga, alam niya ex niya talaga ako kasi nga may anak kami. Tapos sinasabi niya na gusto niya daw okay kami, ganyan. Ako po, ang ginawa ko, parang nakapag-open ako sa kanya na alam mo ba na inaayos namin yung sa amin, ganyan. Mhm. Tapos, nung nag-usap kami, may mga dates na May send ba to ng screenshot? po, May sinend niya yung mga screenshot or tinanong mo kung yes, yun. nagsisendan kami ng mga screenshots, even mga pictures, may mga date na umalis kami nung kasama ko yung anak ko, kami tatlo, then uuwi sa kanila. May mga time na galing siya dito, uwi siya ng madaling araw, ganun. So wala talaga, etong bagong babae, nito lang niya nalaman na existing ka. Ang sabi naman niya, ever since nung March, daw, alam niya naman, inamin naman daw na may anak na, may ganito. Pero hindi daw tinuro nun, nung ex ko, kung sino ko, ganyan. Ang ginawa niya, siya yung nag-imbestiga. Kaya niya ako na-contact. Kaya niya nakuha yung number ko. At anong intensyon niya para kontakin ka? Para malaman kung nagsasabi ba ng totoo yung lalaki? Hindi. Siguro. Siguro nakakaramdam siya kasi may mga rant siya sa akin na hindi daw siya, parang may pinag-iingatan sa mga posts. Hindi siya piniflex. Para sabi ko, parang ang childish, pero oo nga naman. Parang ganun. So, ang term niya pa sa akin, natitreaten daw siya sa akin. Ganun. Ano sinagot mo? Ang sabi ko, hindi ako makasagot. Hindi ka lumaban yung parang liwayin mo na yan kasi ako naman talaga ganun. Wala kang ganun or ikaw na yung nagpaubaya? Parang ganun. Parang yun na yung punto ng buhay ko na parang, hindi na siya magbabago. Ganon. Sabi ko, tapos ang masakit sa akin nun, yung nalaman ko, sabi ko parang, yung ginawa niya, kasi habang kami, before, ang ginawa niya, parang bilang victim yung ex niya, na nagiging kabit yun. Ang pinaka-shocking na revelasyon nung talagang hinuli ko siya. Kasi even though na parang alam ko na may babae siya, yun nga, nagsisinungaling siya sa akin. Tapos ano nangyari, hinuli ko siya sa bahay nila mismo. Sa loob ng CR. Nakahubad-ubad. Ganun. At ito yung ex-girlfriend. Yes. Yung ex. Oh my. So nung time na yun, hindi ka pa natauhan na parang, ay, hiwalayan ko na to. Parang lumipas pa yung ilang buwan. Last year yun kumbaga, sinimula ko siyang kausapin, itong March lang din. Diba? Tapos March pa pala sila din nung babae. Ganun kagago. Pero ngayon, nag-uusap pa rin kayo nung tatay ng anak mo. Pini-PM niya ako, pero sinisim ko siya. So, palagi mo, gising na gising ka na ba?
Mm. Kasi parang sabi ko sa kanya, hindi ako pinalaki ng gano'n. Yung kumbaga ikakabit mo ko, yung parang ano, parang ano, hino-hold back niya ako, parang gano'n. Hype siya, no? Nasa training siya ngayon. Mm. Tapos ano, Ang galing niya Hindi siya hindi siya gwapo. gwapo, Ay, ang naku. pangit niya. Ganun talaga, malalaman mo na hindi mo na mahal kapag nakikita mo lang ang pangit-pangit nung naging jowa mo. Mm. Tapos yung actually hindi naman sa pang ano, kasi mga kapitbahay din siya. Actually nalaman ko din ng bababae siya, dinadala niya sa bahay nila. Kasi Kapal! eh, Grabe! oo, ng bababae siya, nalalaman ko mismo do'n sa compound nila. Kumbaga ano, kumbaga friendly kasi ako. So, naawa sila na sabi nila, "JC ganito kapag wala ka, kumbaga 'pag ihahatid ka sa work, nandito siya sa kanila, tapos may babae siyang pinapapunta dito." Na alam ng mga magulang niya. Oh, Yun. tinotolerate din siya ng magulang niya. So, Yes, sobrang anong sakit kasi gano'n yung ginagawa nila. anong response mo kapag may balita ka naririnig na ganun mula sa mga friendship sa compound? Kasi yung nalaman ko yun, isang bagsakan yun, na naghiwalay kami. Doon na nagsalita yung ano, nakapalibot sa kanila. Kasi kinakausap sila nung mommy nung ex ko na ba't parang pikit mata na lang kayo, hayaan niyo sila. Ano, parang gulong mag-asawa yun. Gano'n katindi. Tapos, alam mo yun, pumupunta ako sa kanila. Kasi nagkasama kami dito sa Tondo, pero umuuwi siya sa kanila, sa Recto. Mhm. Then, ang nangyayari, pag umaalis siya sa'min, alam ko nasa kanila. True enough, tama naman, nandun sa kanila, pero pinapunta niya dun yung babae. Dun ko na po nalaman lahat-lahat. Yung ex niya yun, yun. Mhm. Hindi ba siya nagkakalat ng lahi? Hindi ko alam, pero ang kapal ng mukha niya magkalat ng lahi. Hindi siya gwapo, promise. Sila pa rin nung current jowa, yung sinasabi mong PM na babae. Sabi niya, oo. Actually, nung recognition, ang nakita ko talagang picture is yung nag-fly talaga si ate mo girl doon sa Mindanao. Nasa Mindanao kasi. Nag-fly siya, ay siya yung kasama. Ang galing, no? 'Di ba sa Hmm. training bawal yung mga cellphone? Ano Paano siya siya, parang nakakalandi dun? kapag malapit na po atang graduate, binibigyan sila every weekend yung phone. May Yes. ganun. Malapit ng Oo. graduate 'to. Sige, bigyan mo pa kami ng clue para malaman natin kung sino 'yan at nang hindi napatulan. Magsama-sama tayong mga babae na tagapagtanggol ng mga pusong inaapi, niloloko. Mm. Anyway, JC, anong plano mo Opo. ngayon? Ang plano ko po kasi ngayon, kasi nahahati ako na wag ko na alam mo yun, gusto ko na ng peace, peaceful mind. Gusto ko i-cut ties talaga sila. Pero hinahanap kasi siya nung anak ko, kaya nahihirapan din ako. Hindi Hindi naman ko kayo alam kasal nitong paano. lalaki, no? Hindi nung nagloko siya, hindi na ako pumayag na magpakasal. Balak niya pang pakasalan ka. Oo, meron po. Buti na lang. Ilan taong ka na, JC? 29 po. 29 years old. Maganda ka siguro, no? Kasi yung boses mo parang ang sexy, tapos parang, very demure, ganyan. Feeling ko, madami ka pang lalaking maa-attract, hindi yung siraulong yan. May Ayun mga nga. nagpaparamdam ba sa'yo ngayon? Wala po. Kasi parang nakaka-trauma. Parang Mm. sa lahat ng mga sinabi niya, parang hindi ko alam kung ano yung totoo dun. Parang nasira talaga yung tiwala mo sa tao. Kumbaga may Hindi trust lang sa issues ka na. kanya, pati sa sarili ko. Parang tinatanong ko, ano yung mali? Gano'n. Kasi naging bakla rin ako magmahal sa kanya. As in, Hindi naman to yung bago first boyfriend mo. pa, Hindi naman ito yung first boyfriend mo. hindi ko siya first, pero siya yung parang pinaka-intimate. Yung parang lahat, Mhm. sa kanya ko sinuko gano'n. Kaya Mm. gano'n siguro ako talaga mag-ano sa kanya.
So ngayon, Pero half-hearted ka lang kung ipapakita mo yung bata. oo, kasi ang ginagawa niya, eh, dahil dun sa baby namin, parang inaabuso niya ako. Hmm, Actually kasi yung nangyari minamanipulate noon ka niya. yes, gano'n po. Parang, nag-uumpisa yung parang ano po, kasi yun nga 'di ba nahuli ko po siya. Hindi naman po agad-agad na okey kami. Mm. Nap Kumbaga etong year lang kami na parang etong March nga lang nga kami na, sige, yung pa kumbaga kinakausap ko na siya, gano'n. Ta's mhm, siya para siyang parang walang nangyari. mhm. May Kumbaga, mga moment ay, na magaling pumupunta makalimot siya yung mga ganyan, girl. oo, 'pag pumupunta siya dito, dun nga nangyayari yung may nangyari sa'min. Ang Ay, nangyayari pa opo, ang nangyayari nga po, kapag nagbibigay siya ng sustento, alam mo yun, ngayon lang po nagsi-sink in sa'kin na siyempre pupunta siya dito para sa sustento. Parang everytime na magbibigay siya, may mangyayari sa'min. mhm. So napapapayag ka niya dun sa gusto niyang mangyari dahil kinukuha yung loob mo sa pamamagitan ng pagsusustento tsaka feeling mo kailangan ka niya, ganun ba? Opo, gano'n, Ang galing gano'n. magmanipula niyan, in fairness naman diyan sa Oo. lalaking 'yan, eh. Pero talagang ang tanong, mahal mo pa o hindi na? Ah, par mahal ko siguro, mahal ko. Parang hindi naman agad, pero nandun na ako sa part ng sa phase ng pagmamahal ko sa kanya na hindi na, tama na. Kasi parang sukdulan na yung ginawa niya akong kabit. Alam mo yung alam ko yung ganyang pakiramdam, eh, yung mahal mo, pero alam mong mali at hindi na nakakatulong sa'yo, hindi na nakaka-healthy ng puso 'tong taong 'to, pero hindi ka makaalis. Kasi nga, una sa lahat bonded kayo dahil nga may anak kayo at kailangan yung maging magulang pa rin sa anak ninyong dalawa na hindi mo naman pwedeng pagkait sa kanya yung karapatan niya bilang magulang ng bata. Opo, So, nandun ka sa part na hindi na healthy sa'yo, pero opo, nandiyan ka pa rin. Ako, opo. naaawa lang ako para sa'yo. Ewan ko kung naawa ka para sa sarili mo, pero ako Hmm, naaawa ako sa'yo. opo, Naawa ako andiyan sa'yo. na po yung parang naaawa na rin ako na parang hanggang kailan ako, magho-hold sa kanya, Exactly. yun. Kakaawa. So, try mong ipalit yung victim card. Yung victim card mo doon sa survivor ka. Survivor ka ng paglalapastangan, panloloko ng maling lalaki. Try mo yun. Tinan mo, makakabangon ka dyan. Pero hindi man ganun kadali. Pero babangon ka din. Although madali itong sabihin sa parte ko, I may not be the best person to say this. At alam ko naman na alam mo kung anong dapat mong gawin. Pero bilang, ate mo. Mukha lang akong baby ha. Tsaka baka mamaya 30 plus ka na rin ha. Hindi ka lang nagsasabi. But anyway, bilang parang, na, alam mo yung, kasi nagdaan ako sa relasyong alam kong maling-mali na para sa akin pero pinipilit ko pa rin kasi baka magbago o baka naman kasi meron pang ipipiga, baka hindi pa ako ubos, baka kaya ko pa, baka alam mo yung nakaka-addict din kasi yung yung feeling na Totoo. nagmamahal ka, nagbibigay ka, na kahit nasasaktan ka parang feeling mo hero ka, may ganon. Opo, totoo Pe- yun. pero hindi siya nakaka-healthy, parang hindi na, eh, Inuubos tama ka na. niya. Inuubos ka niya hanggang sa Tama. parang hindi mo na kilala yung sarili mo. And Exactly, ganyan na ganyan po ako. Parang ngayon na lang, kumbaga, kasi siya 4 months na siya sa loob. Parang ngayon ko nasabi na talagang nakabangon-bangon ako kasi hindi ko siya laging nakakausap, eh. Hindi siya nagpapakita. So parang ngayon ko masabi na dun ako naka-move on. Na hindi niya ako ginugulo. Kaya yun, nagkaroon ako ng idea na what if putulin ko na rin yung ugnayan talaga. alam mo, Na wag parang feeling ko wag naman kasi syempre may anak kayo, eh. Kumbaga, hindi naman yung ugnayan. Yung ikaw dapat mag-control ka sa sarili mo na kapag pupunta siya dyan, sabihin mo sa kanya, magpadala na lang siya ng GCash sa iyo pang sustento ng actually, anak opo, ninyo. opo. Sinasabi ko yan na
buksan na lang natin siya ng bank account. Yan, Yung yan, parang yan. hindi na kami magkikita. Pero Mm. siya, ini-insist niya na gusto ko makita yung anak ko. May mga time na gabing-gabi na, yung parang gagawin niya po yung mga alanganin na oras. Alam na, Doon niya Dis. ibibigay yung sustento. Yun nga po eh. Ganito, maging firm ka na eto dapat, ikaw yung dapat masunod. Kasi kapag nag-give in ka sa kanya, masyado kang giving eh. Kumbaga papayag ka sa terms niya eh. Dapat terms mo naman ngayon. Parang sobrang tagal na puro terms niya and conditions niya yung sinusunod mo. It is time to give something for yourself. At ito na yun. Ito yung pagsisay no sa kanya every time na may pinapresent siyang idea na dapat tanggapin mo. Kasi ganyan kagaling ang mga manipulator. 'Di ba? Kaya kanyang ipa-oo. 'Di ba? Pasagutin ng oo kahit hindi mo naman talaga gusto. Kasi paniniwalain ka niya na hindi, sige okay lang yan. Pero ang mangyayari, ayun ka na naman sa sitwasyon na parang hindi mo naman talaga gusto pero masarap naman kahit papano. Pero alam mo yon, parang hindi naman buo yung loob mo dun pero ginusto mo na lang kasi wala napilit ka na nagustuhan nandun ka na 'di ba? So, huwag kang payag sa mga ganun para iwas din sa mga katuksuhan kasi baka mamaya makabuo pa kayo ulit ng isa kapag may sustento tapos biglang may tsorbahan din, 'di ba? Tapos panibago na naman 'yan na parang iisipin mo pa. Although a baby is a blessing, pero matuto ka na, 'di ba? Kung sino yung pag-aalaya mo ng sarili mo, yung partner mo na talaga na matinu-tinu naman, yung hindi naman, kumbaga kahit hindi ganun kagwapuhan, yung tipong may pangarap, at the same time, mayroong plano para sa inyong mag-ina. Tanggap kayo. Yan. Opo. Tama. So yun lang, sana kapit lang wag maging marupok, ipadlock yan girl, ha? Padlock mo, try mong tahiin ng konti kapag alam mong alanganing oras darating at hindi siya mapapapigil. Kasi may ganyang ugali yung mga manipulator tsaka yung mga chronic liar. Ay, talagang isasagad nila na sila yung masusunod. 'Di ba? Medyo may pagka-alpha-alpha rin. So, dapat Sobra ka, yun. no? Kasi eto nga po, di ba, nag-usap na kami ng girl. Parang, kasi nag-iimbestiga nga siya. May mga, sa phone, bago yun mag-jump off doon sa training, parang si ex, kasi malandi talaga yung ex niya, as in, yung parang, ewan ko ba dun o ano meron dun. Parang pinapangakuan po na ibabahay. Diba? Parang, siya yung jowa. Kumbaga, ang sakit nun. Doon sa akin, parang, okay, sige, ikaw, sa'yo na lang yung sakit mo sa ulo. Sinasabi niya sa akin yun, yung mga nadidiscover niya po dun sa ex ko, na jowa niya na ngayon. May pinapangakuan siya. Kumbaga madami siya pinapangakuan. Diba sa amin, pinapangako niya po na aayusin niya yung family namin. Tapos yung sa ex niya, na pumapayag na maging kabit-kabit niya talaga, yun, parang pinangakuan. May nabasa siya na chat na paglabas ko, magsasama tayo, ibabahay kita. Ganun. So, etong sa atin mo girl, itong si jowa niya na ngayon, nasasaktan kasi nga, hindi naman sa tsaka talaga sa ate girl. Iba talaga, Sorry. no? Kapag hindi, ganun talaga, tsumatsaka kapag pangit din ugali, di ba? Hindi, eto si ate girl, mukha naman siya mabait, kaso nga uto-uto nga. Gullible din siya. Hindi, oo. pero kasi, alam ng existing ka din, may anak kayo eh. So, Oo. kumbaga Kaya parang nga po, bakit hindi siguro, layo-layo? Di ba kapag may anak, di ba pamilya to eh. Although di naman kasal, pero pamilya to eh. Ayun nga po. Ay, Parang nako. inaano niya din na gusto niya maging okay kami. Yun nga, yun yung term niya eh. Yun po. Naku, baka Pero nire-reverse psycho ka lang din nun. Charot! May trust issues no? But anyway, alam mo na yung next step mo at sana maliwanagan ka sa lahat ng mga conversation natin ngayon. At sana kahit papaano gumaan yung nararamdaman mo kasi mahirap yung nasa loob-loob mo lang yan. Tapos, ang saklap pa nung pamilya nung naging partner mo, 'di ba? Tolerator pa ng mga maling gawain. Sa pamilya mo, parang ang hirap din is-share ng mga ganyang bagay kasi ayaw mo naman na maramdaman nilang nasasaktan ka, 'di ba? Tsaka ayaw mo din na parang isipin nila na mali yung desisyon na
pinili mo. Alam mo nang mali sa sarili mo, ayaw mo naman na ipagduldulan pa nila na mali ka eh, 'di ba? So, Tama po. ano siya, it is something na parang you wanna keep it to yourself, but at the same time, you wanna share to someone else na mas makakaintindi ng nararamdaman mo or makikinig lang sa'yo. So, thank you for sharing your top secret to us at sana maging okay kayo ng anak ninyo at maging co-parents na lang kayo nung guy. Huwag na sanang makipagkita sa mga alanganing oras at sa mga delikadong lugar. Iwasan ang mga sasakyan, iwasan ang mga madidilim na lugar, laging may araw, kung pwede breakfast, ganyan, na hindi na magda-drive-thru. Ganun. Salamat ha. JC, salamat. Okay po, thank you po. Oh, wag nang pupunta ng Santa Mesa ha. O ano? Saan po pwedeng mapakinggan to? Sa ano, YouTube. Uy, pero ano na, magbababay na ako kasi time's up na tayo. Okay, sige. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!